Ay, yung payong ko masisira. Ay! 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 Ah! Nakatindi yun! Naimbag nga daw kakabsat. Ang bading ng puti. Tayo manan ta National ILOCANO Day ta. National ILOCANO Day ta. So tisaw tayo agmalmalam ket Ilocano. Bawal tagsaw ti English, bawal agsaw ti Tagalog, Ilocano tayo lang. Tapos dami ti aramidan me. Mag photoshoot ka no. Anong photoshoot? Picturean ka no anti construction sa picturean ka no di construction site. Pag-picture da ka no di construction site, tapos siya ka no ti picture bimulod da ti camera, pero on mo ti memory card na. Ati camera ka di ka mo no 700 di ate nga kanon ta articulated screen. So, bam! Aban tayo giant ta da jag di ka kadwamin. Dati ka meet up ta nga drug dealer dito ay Bayombong. Drug dealer ko boy, kaya magkano binigay niya? kaya yapan kami jigay ton. At jigay ka kadwamin. Da ka nakita da ka construction site. Met aja met ko naman. Mayat. Make up your own rules as you go. Naglanggam ako. Yes, okay lang yan. Boy! Bye! 64 gig. Mayaton. Alam mi aji motor. Stay only true to what you know and who you are. The road may be rough, you might not see the top, but winners don't quit and winners don't stop. Kakarnapin natin to. Nakarnatin natin. Nakabulod tayo yung motora na ako. Sublianan mi tatan ni Ezra GK2. Kinarnap mi ating motor. Yo! Hayo, Bob. Parang magmo-modeling ng boses mo. May ilang floor to, Pete? Ay, 5? Parang pakano nila. Apartment. May police not symmetrical dito. Turns. Kuya. Approve. Ikaw magpala mo. Ha? Blur. Kung makasalita kasi Ilocano naman kasi. Salita ka. Hindi ko naman alam. Hindi mo mag-Ilocano? Madi. Ajay lang. Madi. When. Ang pangit. Ano pong ginagawa natin dito? Para mas maganda dito ah. Picture kami ito eh. Niliyot kami ito ito. Hoy! SPG! Tagalog ng photographer eh, kuhaan. Maninilot. Oo. Sino yung maniliyot natin? Devon. Minute. Any yung Manila. And yung specialization. Choices nila sa shot. Eh,
Oo. Eh, pag magsasabit sila. Ikaw na. Una. I-edit pa naman to. Hi! Kabil ko lata di YouTube Go. Ayo, pwede rin i-upload sa Facebook page. Lagay mo na lang sa dulo Link. Pantay G Depensa. Defensive. Ano yung depensa ko ya? Amin. Salvation. Let's go! Oh. Init na yung upuan. Ay boy! Delikado to. No, stop. Patay na tayo salvation. Pagpicture-picturean kami an. Nagna kami dito, hindi ka muna niya to, damdamak to latag vlog. Na, this is the way. This is the right way. We're on the right track. Malapit na kami sa ilog. Nararamdaman ko na naaamoy ko na po yung ilog dito. Sana hindi brown yung kulay ng ilog. Kasi bakit mag-picture sa ilog pag brown yung kulay ng tubig dito sa ilog. Ito na. Makikita na namin yung ilog. Ilog dito. Yung ilog. Andito na pala si Luigi. Pinaghalo yung pangalan ni Luigi at Lubong yun. Luigo. Nakita niyo ba yun? Luigo. Atati ko. Senyales nga sinag kami. Jay Elog. Atati Elog. Bari-bari apo. Bari-bari. Bari. May tracker! Yun ang tracker! Bilisan nyo, may tracker sa likoder. Ganito mo kahirap. Dito. Doon na lang sa bulldozer. Datig siya ito yung high school. Siyempre high school. G5 bati na pintas nga pagsyatan na madinte karayan, di ba? Naka-uniform da pa. Tipit chelda. Sabay Digos friends. Nalpasan ti photoshoot. Nalpasan na banogak. Gutom na ako. Ilocano ng gutom Mabisin na ako, mabising kami. Mabising Gawin kami. Papanan? Catering. Gulat siya ate. Ay! Ate gayam ti dalan. Iskwelaan atan ni boy. Ang tadot iti maghayam Mga estudyante dun sa talahiban. Isumulagam na gadot estudyante di karayan. Oo, tapos Eskwelahan. yung mga Tagalog. Gayam itoy. Jai. Butsing jai. Baka nagbursak da. Nabartuk dumitin. Pantay lang na di mini truck no. Da di mini truck ijay. Tapantay di bonfalta. Dati LTO. Sa totoo lang, hindi ko alam mag-drag Kuya Melo. Sige, tara na boss, tara na. Ako na lang. Dito kami ngayon sa Bonfal, mga kapatid, mga kaibigan, mga kabalik. Ay, Ilocano tayo gamit ta. Nadati kami Bonfal, kakabsat. Napandayan ti catering services. Focus ka. Jai. Nakapokus ak ba tatay? Di civil engineering assembly may next week. Next week? Ha? Next week. No, next week ajay. Next Wednesday. Not this Wednesday, next Wednesday. Next week. Si assembly mi next week. Tapos ito yung tinapili mi nga panganan. Madi, nag-cater kanya mi. Tatay makabannog aji photoshoot, pictorial. Tapos iling ko lang tatay baba na aji page mi ti JPICE, SMU chapter. Tap no ma-visit yung aji pictures. I-post ko mat lang dito yung channel. Last to tating nga video. Bisbisina kong boy.
Ang hirap mag-aaral no, Alexa. Pwede bang break muna? Saan kayo pwedeng pumunta? Make up your own rules as you go. Stay only true to what you know and who.